Guys, may share na naman ako sa iyo ngayon, website na pwede tayong kumita ng libreng Bitcoin everyday. So this is a very legit website, so watch this video. Alright guys, before we proceed, magpipick muna tayo ng dalawang winner, no? GCash, 30 pesos load. So sa nag-comment sa nakaraang video natin na YouGoob. Okay, so meron tayong unique commenters, 19 unique commenters. So let's start to pick the first winner. And congratulations to Christine Ann R. So YouGoob. So meron na siyang GCash number dito. So congratulations and thank you so much for watching the video po. And sana nakatulong sa iyo. Okay, let's pick the second winner. Alright, and congratulations to Francis Louis Manlapas. So, YouGoob. Sana manalo. So, nanalo ka na nga. And congratulations po sa mga nanalo. And thank you so much for supporting Pinoy Money Online. So, guys, just do stand by to this channel kasi po, meron tayong mga pag-giveaways dito kung saan pwede kang manalo. Alright, so this time, guys, let's continue to the video. What's up and thank you so much once again for dropping by to this YouTube channel, Pinoy Money Online, and Mr. Shane is here. So, in today's video po, meron tayong i-share na free Bitcoin po. Pwede tayong kumita ng libreng Bitcoin sa panunood lang ng ads daily. So, panoorin nyo pong video na to, huwag nyo pong i-skip, lalo na po sa mga baguhan pa sa cryptocurrency, baka po makatulong sa inyo to earn extra money online. Kahit na maliit lang po, pero pagsisikapan mo kung gusto mo talagang pwedeng lumaki ang kikitain mo dito, guys, marami nang kumikita sa website na ito. So, mamaya papakita ko sa iyo kung sino sa YouTuber dyan sa Pilipinas na kumita ng malaki dito. Okay? So, manunood lang tayo ng ads dito daily. So, merong mga offers din para bayaran tayo ng Bitcoin. So, niimbitahan po kita na mag-subscribe ka dito or bahala ka. So, kung depende na po sa iyo kung gusto mong mag-subscribe dito. Pero, mamimiss mo yung mga uploads natin kung saan pwede kang kumita. Tayong lahat kumita na extra pera dito sa online. Okay? So, meron din po akong nire-recommend ang online business sa iyo. Kung gusto mong kumita ng $100 a day. So guys, ito po, gamit ang YouTube na hindi ka gumagawa ng video, wala kang channel, kahit wala kang channel, pwede ka po kumita sa YouTube ng $100 a day or more. So kung gusto mo yun guys, nandyan po yung link dyan sa description. Bisitahin nyo po mamaya pagkatapos yung panuorin itong video na to. Panuorin nyo po yung video kung paano ka kikita gamit ang YouTube or mga video sa YouTube. Nasa sayo na po, i-take mo yung opportunity na yan. Okay? So guys, this time, kung ready ka na, well, huwag na natin patagalin pa. Let's go to my computer now! Alright guys, so before we proceed, nandito tayo ulit sa Pinoy Money Online YouTube channel. A day without laughter is a day wasted. So yan po yung motto natin, karma. Okay guys, so meron na tayong 5,840 plus. So kaya ba nating abutin to ng 10,000 guys within this December? Kasi po within this December, meron po akong mga malaking sorpresa para sa inyo. Mamimigay po ko ng pamasko dito sa YouTube channel natin. So you better subscribe and update po kayo, keep updated po dito sa channel natin. So mag-a-announce po ako doon sa Facebook page natin, Change Coming Pinoy Money Online. So, nandyan po yung mga link dyan sa description. So, hanapin nyo lang po. Okay, so, iniimbitahan po kita na panuorin mo itong mga ibang previous upload ko kasi po may mga proof of withdrawal tayo dito kung saan makaka-earn ka ng mga libreng cryptocurrency. Okay, so, panuorin nyo lang po pag meron kayong mga extra oras para kung gusto nyo matuto, nandito po. Okay, so, guys, this time, let's proceed now sa website na tinutukoy ko. Ito na po yung Coinpayu. So, alam na siguro, marami na sigurong member dito ng Coinpayu. So, click is Bitcoin. Okay? So, earn Bitcoin by viewing advertisement. Earn Bitcoin by doing offers. Ayan. So, viewing advertisement. Free lang po to join here in this platform. Okay? Pwede ka rin mag-advertise sa Coinpayu. Magkiklik lang mga ads dito guys. Okay? Create your campaign by easy steps. Connect your project to a large audience of crypto users immediately. How it works. So, ito po, project advertise within our platform. Ito po yung mga partner nila guys. Ito po yung mga exchanger. So, OKX, then XMO, CoinTiger. So, meron po akong CoinTiger Exchange. Makita ko sa iyo yung CoinTiger Exchange ko. Nandito po sa mobile. Binance, meron din po. BitDeer, Kobe Global, meron din po ako dito. Saka Co-Exchange, KuCoin Exchange, meron din po ako. So, how people say about us. Ayan, so yung review nila, 4.5 oh. So, 4.9 score 4.9, so 1,075 reviews, so marami na, di ba?
So 81,508 active users weekly, 10,091,323 advertisement impression weekly. So meron ng 166,071 times of successful payment. So ang dami na pala, no? So meron din tong Twitter, may Telegram channel, Facebook, YouTube. So kung gusto nyo i-contact, nandito lang po. So kayo na po magbasa dito sa facts, so frequently asked question, terms of service. Napakadali lang dito guys, is just register. Huwag niyo pong i-skip ng video na to kasi po meron po itong referral contest na pwede kang manalo ng $600. Create an account, so create username, email, password, repeat password, I agree, then captcha mo lang. So, upon registration, check mo yung email ninyo para ma-confirm ninyo yung para maka-login na kayo. So, this time, magla-login ako para makita nyo po yung loob ng Coinpayu. Alright guys, so dito na po, naka-login na po ako. So, actually, matagal na po akong member dito ng Coinpayu. So, meron akong mga previous video, kaso wala siguro nakapanood ng previous video ko dito, kaya isa lang po yung referral ko. So, I don't care about the referral guys. I don't care about so wala akong problema sa mga referral. So, kung kayo din po, meron kayong channel or Facebook page or mga Facebook, pwede nyo pong i-share doon sa Facebook yung link ninyo. So, ang gusto ko lang po mangyari ngayon is gusto ko lang i-share sa inyo kasi po legit po itong website na ito. Marami na pong nababayaran ang website na ito, lalo-lalo na dyan sa Pilipinas. Basta magtiyaga ka lang kung paano mo i-market itong affiliate program nila. Okay, so dito lang po, i-click mo lang itong view ads, surf ads. So, meron ditong surf ads, meron 26 ads na kailangan mong i-click daily. Kanina naka-click ako, meron akong 15.5 Satoshi na kukuha, just only 45 seconds. So, ito po, Coinpayu referral $600 contest every 15 days. Join and win a prize. So, di ba, makikita nyo, titingnan natin to ha. Kasi po, titingnan natin to kung sino ang top 2. Yan, dito sa referral contest na ito. Yan. So, total prize is $600 US. So, meron dito mga third prize, fourth prize, second prize siguro. So, ito po yung saang bansa ba kaya ito ang plug coiner. So, meron siyang active referrals na 2,247. So, 6,729 points and price is USD 300. So, meron nga mga price dito yung mga referral. Ayan. So, ito po yung price sa USD. So, parang top 20 yata. Ayan, 25 sa mga active referral. So, kilala nyo ba ito? Si Antoinette? Yes. Isa po siyang YouTuber din na marami din po siyang subscriber dito sa YouTube. And then, siya po yung top 2 sa Philippines. Okay? So, meron siyang 1,294 na referral, active referral. So, points is 3,166. So, matatapos ang contest na ito within 2 days, 20 hours, and 12 seconds. Within, kung mahabol niya itong top 1, so mananalo si Antoinette na $300. Kaya po, so far top 2 siya. So ito po yung price na mapananalo niya na $150. Diba? So sa referral lang, meron ka ng income. Ayan po, makikita si Antoinette po yan. So kilala niyo naman siguro siya. Siguro subscribe din kayo sa kanya. Subscriber kayo. Tapos alam niyo siguro. So nagbabaya talaga. Marami nang kinita yan. Maraming video yan si Antoinette na ginawa niya dito sa Coinpayu. Pinapakita niya yung mga proof of withdrawal niya. Ayan, so balik tayo dito. All you have to do guys is just watch ads. Ayan, manunood ka lang ng ads dito. For example, meron ka palang mga ibang link na mga where to earn free Bitcoin. Pwede ka rin mag-advertise dito sa Coinpayu. Okay? So, katulad nito, GAMIT. So, ito po yung advertisement po ito. So, pwede nyo pong i-click ito para to earn 11 Satoshi. Just 30 seconds. So, wait nyo lang po itong timer matapos. Ayan, so, puntahan nyo dito yung website. Ayan, so, matatapos na po ito. Bit ATM Network. So, just wait for this seconds matapos, automatically makakredit po yung earnings ninyo na 11 Satoshi. 0 seconds lang. Ayan. So, ito, naglo-load yung advertisement. So, ayan. So, ayan. Confirm you have earned 11 Satoshi. So, as you can see in the dashboard, dito po na dadagdag po yung balance ko dito sa Satoshi. Okay? So, tingnan nyo po. Membership standard since 2019. November 28. So, November 28 pa po ako malapit na akong mag-isang taon dito, di ba? Pero hindi pa ako hindi ko kasi winort out ng masyado kasi marami din akong ginagawa. So, recommend ads, earn up to 20%. Dito rin, pwede ka rin mag-recommend ng ads. So, nakikita nyo, earn up to 20%. Pwede ka rin mag-upgrade, guys. Ano bang gamit ng upgrade dito? So, ang gamit once nga upgraded yung account mo dito sa Coinpayu, so ito po yung makukuha mo sa standard, libre lang po ito, di ba? Free.
So sa junior partner, ito po yung junior partner, medium partner, mayroong senior partner. So ito po yung mga types of account. Okay, kung gusto mo lang mag ng 35,000 satoshi po yung junior partner. So on clicks sa free is 100%. Sa junior partner is 200%. So times 2 siya kaysa sa free. Okay, so referral clicks, 10% lang yung referral sa libre, tapos 15% naman sa junior partner. And then 20 sa medium. Kung upgraded ka po kung ganito po yung mga account na pinili mo. So, referral offers. So, 10% sa junior partner, 10% din po. Medium partners, 12%. Senior is 15%. So, CAPTCHA, standard, merong CAPTCHA. So, dito sa mga upgrade account, wala na pong CAPTCHA. Referral ads spending. So, 10 to 20%. 10 to 20%. The same. So, monthly price. So, every month po ito guys, na babayaran mo is, kung junior partners, 35 satoshi, 5,000, 100,000 satoshi, 300,000 satoshi. So, every clicks mo, mas malaki yung price na makukuha mo na Bitcoin, di ba? Makikita nyo dito sa surf ads. For example, dito, 15.5 kasi free lang ako. Okay? Free account ko lang ito. So, bala ko rin mag-upgrade dito. Tapos, kung pipiliin ko itong mag-upgrade ako ng junior partner, so instead na 15 sa free, magiging 30 satoshi po ito, or 31 satoshi. So dito 200% ang own clicks, di ba? So magiging times 2 siya. So 10 or 31 satoshi po yung makukuha ko. So dito 22, dito 16 or 17 satoshi. So malaki po. So kung gusto niyo naman sa medium partner or senior partner, so ayan po, 300%, 400%. Pero ito po yung babayaran mo monthly. Pero i-calculate nyo lang po guys kung hindi ba kayo lugi kung mag-upgrade kayo. Kung hindi ba kayo lugi. All you have to do kung mag-upgrade kayo, kailangan nyo talagang i-market yung Coinpayu or affiliate program para din kasi po, imagine that, kung junior partner ka or medium or kung senior partner ka, 15% ang kada clicks nila ay mapupunta para sa'yo. Diba? So yun po yung commission mo, 15%. So, papunta sa iyo. Okay? So, nag-gets niyo po. So, ayan po. So, pwede ka rin mag-advertise o meron ding offers. Okay? Meron ding offers dito to earn more Bitcoin. Ayan. So, dito na po. Follow niyo lang po itong mga offers dito. So, may mga surveys. Ayan po. Click niyo lang po ito. Mga offers dito. Ayan. So, maraming offers. Ayan. So, any device, take a survey. Ayan po. Ayan po yung mga matatanggap niyo ng mga reward. O, meron ditong 1 USD. Cube Rush. Okay, reward phone tablet. So, mga games ito guys. Ayan, so marami pala dito mga offers. So, diba? So, kung pwede nyo pong pagtsagaan ito. Ang dami palang merong mga tag $3. Ayan po, hotel tycoon reward provided after install, open and unlock the 18 room. So, ayan lang po. Maglalaro ka lang siguro dyan. Tapos, ito po. Ayan. So, ito po yung mga offers. So, meron pang 10 USD. Pwede mong ito guys, pwede mong ma-earn po itong 10 USD. Marami palang offers. Hindi lang pala isa lang, hindi pala isa. Ang dami din pala. Hindi ko maniwala na mauubos mo to sa isang araw, itong mga offers na to. So, alam ko, mahirap ito, pero kung maintindihan mo lang talaga ang mga offers dito, kayo na po bahala mag-explore sa mga offers, okay? So, pwede ka rin mag-advertise. For example, meron kang ibang mga businesses or mga affiliate business. So, pwede mo rin i-advertise dito. So, mag-create ka lang ng ads, tapos i-input mo yung link mo dito. So, sa affiliate naman, ito po, referral. So, merong promo material. Kung meron kang website, pwede kang gumamit ng mga banner nila dito, at saka libre lang po itong mga banner na ibibigay nila. Okay? So kung meron kang vlog, pwede mo silang gamitin para mapunta sa website mo or sa vlog mo. At saka automatic na po pag meron kang mga viewers sa vlog mo or sa website mo, so automatic pag mag-click sila dito sa link na banner na to, automatically makakakuha ka ng referral, di ba? So napaka-effective din po yung banner na yan. Yung banner, di ba? Makikita niyo sa mga advertisement. So, ito, mayroon tayong link. So, mag-register na kayo para maka-earn kayo ng libreng Bitcoins. Daily po ito. At saka nakikita nyo naman ng maraming offers. Dito lang sa view ads, mayroong Windows ads din po. And then, meron ding video ads. Okay, today meron akong 3. So, pwede ko itong panoorin. So, 6 satoshi, 5.5 satoshi. Okay, so 5.5 satoshi. So, 30 seconds, hindi po mga tag seconds lang po itong ads, video ads na mapapanood mo. Tapos, meron ka lang satoshi na makukuha. Okay, so guys, gawin nyo lang po ito pag meron kayong mga extra time. Kahit na may trabaho ka,
So nagbe-break ka, 15 minutes break, bisitahin mo itong Coinpayu mo, mag-click lang ng ads to earn extra Bitcoin. So pera din po yan, Bitcoin, pera din po yan, okay? So guys, sana po meron kayong natutunan or sana kung meron kayong mga katanungan, so feel free to message me sa Facebook po natin, Change Coming Pinoy Money Online. Alright, so this time kung nakaabot ka sa video na ito, comment ka dyan ng Coinpayu. Okay, para may chance ka ulit manalo ng 30 pesos loan sa next video natin. Alright, so once again, this is Pinoy Money Online and Mr. Shane, and I hope to see you on my next video. Bye-bye!